bigla pong bumaba ang sales natin? Hindi ko din alam. Mukhang pabagsak na ang kumpanya nito. Ano pong nangyari, sir? Akala ko po, tumataas na ang sales natin. Saan niya kaya dinala ang pera? Siguro, kailangan ko ng bitawan nito at ipagbili sa iba. Ako na pong bahala sa problema ng kumpanya nyo. Paano naman, Mitch? Ako po ang sasalba nito. Hindi ako papayag. Hoy, tanda! Mukhang iniiwasan mo kami ah. Pwedeng humingi ng palugit. Sabi mo, babayaran mo kami agad. Wala minalas ako. Pati yung kumpanya ko, palugi na. Wala kaming pakialam. Basta bayaran mo kami sa lalong madaling panahon. Pag naibenta ko yung share ko sa kumpanya, babayaran ko kayo. Kung palugit pa, kundi, di ka lalaki. Mukhang malaking problema na naman itong kinakaharap ng kumpanya. Malaking perang kailangan dito para maresolbahan. Sir, paano pong gagawin natin? Nakakapagtaka po. Bakit bigla pong bumaba ang sales natin? Hindi ko din alam. Mukhang pabagsak na ang kumpanya nito. Gustuhin ko mang isalba itong kumpanya, pero wala akong perang magagamit. Ano pong nangyari, sir? Akala ko po, tumataas na ang sales natin. Okay na po ang lahat eh. Dapat, nagtabi man lang kayo. Saan niya kaya dinala ang pera? Sige na, maiwan muna kita dyan. Sige po, sir. Hindi ko akalain na magkakaganito ang kumpanyang pinaghirapan ko ng ilang taon. Siguro, kailangan ko ng bitawan ito at ipagbili sa iba. Mukhang hindi na magandang nangyayari kay sir. Hindi man niya masabi sa akin ang problema, pero nahalata ko na may matindi siyang pinagdadaanan. Handa na ako sa gagawin ko. Hindi na talaga kaya may salba ang kumpanya. Kaya ikaw nang bahala. Sige, salamat. Sir? Oh, bakit? Sir, pasensya na po ha. Narinig ko kasi yung pinag-uusapan nyo. Alam mo na pala. Sir, kung mamarapati nyo po, ako na pong bahala sa problema ng kumpanya nyo. Paano naman, Mitch? Ako po ang sasalba nito. Wala po tayong babaguhin na gagawin. Kayo pa rin po ang mamamahala nito. Hindi ako papayag. Nakakahiya sa'yo, Mitch. Kung gusto mo, ikaw na lang mamahala dito. Di ba naturuan naman kita sa lahat ng gagawin mo? Pero sir, sa inyo pa rin to. Kapalit man lang po sa lahat ng naitulong ninyo sa akin noon. Mitch, di ako naghahanap ng kapalit sa lahat ng mga naitulong ko sa'yo noon. Sir, sige na po. Hindi ko rin naman kayang patakbuhin na mag-isa ito. Kaya mo yan, Iha. At alam ko, na kaya mong patakbuhin ang kumpanya na maayos. Paano po kayo, sir? Di bale, matanda na rin naman ako at hindi ko kaya patakbuhin itong kumpanya na maayos. Hindi po totoo yan, sir. Alam kong ikaw po yung pinakamagaling na negosyante na nakilala ko. Hindi mo alam ang sinasabi mo, Mitch. Nakakalungkot man po na hindi na po kayo ang magpapatakbo dito. Pero kayo pa rin po ang inspirasyon ko sa lahat ng ito. Salamat. Alam ko naman na kayang-kaya mong palaguhin itong kumpanya. Sige na, aalis muna ako at may asikasuhin ako. Sige po, sir. Mag-ingat po kayo.
Hoy, tanda! Kamusta na? Mukhang iniiwasan mo kami ah. Mga boss, pwedeng humingi ng palugit. Palugit na sinasabi mo. Sabi mo, babayaran mo kami agad. Anong nangyari? Wala eh, minalas ako. Pati yung kumpanya ko, palugi na. Wala kaming pakialam. Basta bayaran mo kami sa lalong madaling panahon. Huwag kayo mag-alala. Pag naibenta ko yung share ko sa kumpanya, babayaran ko kayo. Isang linggong palugit pa. Kung hindi, may kalalagyan ka. O sige boss. Tanda mo yan, tanda. Tara pre. Good morning, sir. Anong nangyari, sir? Wala, sige alis na ako. Anong nangyari kay sir? Parang may kinakatakutan. Ito boss, siguro naman hindi nyo na ako gagambalain pa. Dahil bayad na ako sa mga utang ko sa inyo. Madali ka pala kausap eh. Sa susunod ulit. Hindi na, magbabagong buhay na ako. Himala. Alam mo, yung kagaya mo, yung lulong sa sugal, mahirap na magbago. Kaya nga tanda, hindi magtatagal. Babalik ka rin sa bisyo mo. Tara pre. Tara. Yan kayo nagkakamali. Magbabago na ako. Gusto ko ng tahimik na buhay. Good morning, sir. Bakit parang malungkot po kayo, sir? Mitch, alam kong hindi mo pababayaan tong kumpanya. Kaya sa'yo na ito. At sana, palaguin mo ito. Salamat sa mga naitulong mo. Para hindi mapunta sa iba, itong kumpanya. Naintindihan ko po, sir. Alam ko pong mahal niyo po itong kumpanya. Kaya para sa inyo, hindi ko po ito pababayaang bumagsak ng tuluyan. Salamat, Mitch. Hindi na ako masyadong malulungkot. Kasi, ikaw na ang pinagkakatiwalaan ko ng lubos. Ngayon, sa'yo na mapupunta ang kumpanya. Mamimiss ka po namin, sir. Mas lalo ako. Mamimiss ko kayong lahat. Alam kong kahit nakangiti po kayo, sir, masakit po sa inyo na mawala ang isa sa pinaghirapan niyong share sa kumpanya. Sir, bakit niyo po kami pinapunta dito? Mitch, Masong, magtulong-tulong kayo na palaguin yung kumpanya na pagmamay-ari na ni Mitch. Makakaasa po kayo, sir. Sana pagpalain po kayo ng may kapal. Kayo din. Sige, aalis na ako. Sige po, sir. Maraming salamat sa lahat. Mag-iingat po kayo. Ikaw din, Iha. Pagbutihan mo yung pamamahala sa ating kumpanya. Opo, salamat po ulit. Sir, yan na po yung bitbit nyo. Sige, Berto. Sige, alis na ako. Sige, sir. Boss, paano yan? Pag nalaman ng anak mo na wala na pala sa'yo ang kumpanya mo, alam mo na ba yung sasabihin mo, boss? Maupo ka nga muna. Salamat, boss. Di ko pa alam yung sasabihin ko sa anak ko. Kaya, wag mo sanang sasabihin sa kanya. Dahil hindi ko alam ang gagawin ng batang yon kapag nakarating sa kanya ito. Kaya inaasahan ko na gagawin mo yon. Opo, sir. Hindi ko po sasabihin sa kanya. Mabuti na yung malinaw, Berto. Masakit para sa akin ang mawalang share ko sa kumpanya.
Pero hindi ako nangihinayang dahil si Mitch na ang hawak sa kumpanya ko. Tiwala ako sa kakayahan niya. Oo nga po, sir. Madali na lang ang lahat sa kanya, kaya wala na akong pagsisisihan doon. Tama ka, sir. Nakikita ko naman kay Mitch na kaya niyang palaguin ang kumpanya mo dati. Oo, Berto, tama ka. Oh, Hello pa. Kamusta ka na? mabuti naman eh, oh. Ikaw, kumusta ka na dyan? Okay naman po. Kaso, parang gusto ko nang umuwi dyan. At dyan na lang manirahan. Ha? Bakit? Ang ibig kong sabihin, bakit tayo mo nang tumira dyan sa ibang bansa, anak? Mas maganda dyan, kasi dito, naghihirap na ang bansa natin. At mahal ang bilihin. Pa, gusto ko rin naman mag-stay dyan. Gusto rin kitang makasama. Isa pa, tumatanda ka na. Kung yan ang gusto mo, anak, ikaw ang bahala. Nakapagpabook na din po ako ng ticket. Kaya sa susunod na buwan, magkakasama na po ulit tayo. Sige anak, hihintayin kita. Salamat po pa. Parang malungkot ang boses ni Papa. Naku, paano na lang? Pag nalaman ni Brian na naibenta ko na ang shares ko sa kumpanya, sigurado akong magagalit yun. Nay, kamusta na po yung pakiramdam nyo ngayon? Okay na anak. Salamat pala sa patuloy na pag-agapay mo sa akin at sa suporta mo anak. Naku, Nay, sinabi ko naman sa inyo na para sa'yo itong ginagawa ko. Bakit hindi ka mag-asawa? Para magkaroon ka ng sarili mong pamilya. Kung may darating man, bakit po hindi, di ba? Kaso, wala eh. Ikaw naman kasi anak, napakapihikan mo sa lalaki. Huwag naman sanang darating sa punto na hindi ka magkakapamilya at tatanda kang dalaga habang buhay. Naku, si nanay, kahit naman mangyari yon, nandyan naman po kayo. Ayaw mo nun, hindi po ako mahihiwalay sa inyo. Seryoso anak, hindi natin masasabi ang panahon na kapag mawala na ako, wala ka na magiging kasama sa buhay. Huwag mo na nga munang isipin yun, Nay. Isipin na lang po natin na masaya tayo ngayon. Lalo na, nakamit ko na ang pangarap kong buhay para sa inyo. Oo anak, masaya ako para sa'yo. Pero sana, isipin mo din ang sarili mong kaligayahan. Sus, darating din tayo dyan, Nay. May iba tayo anak. Kumusta nga pala si Sir Romeo? May balita ka ba sa kanya? Simula nung nawala siya sa kumpanya nyo? Nasa bahay lang daw po siya, Nay. Minsan po, tumatawag po siya sa akin. Nangangamusta. Ganoon ba? Baka kasi alam mo naman anak ang nangyari sa kanya. Sana malampasan niya lahat ng yon. Yun na nga po, Nay. Sabi ko naman po sa kanya na wag na po siyang umalis. Kaso, siguro nahihiya din. At alam ko naman po yung pakiramdam niya. Oo anak, hindi pa niya siguro tanggap pa sa ngayon ang nangyari sa kumpanya. Malaki po ang tulong na naibigay sa akin ni Sir Romeo, Nay. Kaso lang po, ayaw niya pong tanggapin ang binibigay kong tulong sa kanya. Mabait siya. Ayaw niyang suklian ang naibigay niyang tulong sa'yo. Diyos nang bahala sa kanya anak. Tama po kayo, Nay. Ano? Si Papa? Wala na yung kumpanya sa kanya? Paano nangyari yun?
sagutin pa. Hello? Nabalitaan mo din ba yung pagbagsak ng kumpanya ni Papa? Oo, Brian. Nagulat nga din kami sa nangyari. Bakit hindi sinasabi sa akin ni Papa yun? Tsaka pre, may nabalitaan din ako. Yung kanang kamay ng papa mo, ang balita ko, siya na daw yung namamahala ngayon sa kumpanya nyo. Sigurado ka ba dyan sa mga sinasabi mo? Oo naman pre, siguradong sigurado ako. Anong pangalan niya? Parang Mitch yata yung pangalan niya. Kaya nga mas maganda pre na umuwi ka na dito sa lalong madaling panahon. Para mabawi mo yung nawala ng papa mo. Sige, maraming salamat sa impormasyon. Humanda ka sa akin.